Guys, mabuhay maligayang pagbalik sa aking YouTube channel. Oh, disclaimer agad-agad ah, para wala tayong issue. Um, trabaho lang ito. I mean, nire ko lang po. Baka sabihin kasi nakikisayosaw, nakikiganito. Well, um, it's my job to report kung ano man yung nangyayari sa showbiz. And this time, wala po tayong kinikilingan nito wala tayong kung ano man so this time kanina po pa gusto ko lang i-report na nag-shooting na nga ang um, Made in Malacanang of course na pinagbibidahan ni Rufa Gutierrez bilang Imelda Marcos so ayan Um, sa isang Actually, sa San Juan, ginawa ang shooting nila at dahil nga siguro mukhang magiging araw-araw to dahil may playdate na ito. Ang alam ko, mga June 20, July 20, kailangan ipalabas tong movie na to. But anyways, ayan nga, katulad na nakikita nyo, yung transformation talaga ni Rufa Gutierrez as, as Imelda Marcos talagang maloloko ka. Um, Kuhang-kuha, kitang-kita, sabi nga nakakilabot dahil talagang nakuha niya yung, yung itsura ni Madam Imelda Romualdez Marcos. Of course, sa tulong niya ng mga makeup artist. Actually, si Rufa naman kasi, yung mukha naman niya, eh, alam nyo na, at halos magkahawig naman sila ni, ni Mrs. Imelda Marcos, ni Madam First Lady, dahil, di ba nga, uh, parehas naman silang maganda. So, at saka, personal choice talaga ni Mrs. Marcos si Rufa na gumanap sa kanya. Actually, maraming na-mention na pangalan kung sino-sino pa. Pero, mas pinili ni, ni, Madam si Rufa Gutierrez. At sample of course, ni Direct Daryl Yap and Nang Viva, of course. Actually, eto para sa, para sa sinihan na pala ito, hindi na ito para lang sa Viva Max. Hindi na to live streaming lang or up Upstreaming lang yung mga ganon. Kundi, pang pelikula na talaga. So, pwede nang mapanood talaga. Tingnan nga natin kung gaano kalot. Anyway, matagal-tagal pa naman. Pero ngayon kasi, masyado ng controversial ang movie nito. Na, ito. Ma na made in Malacanang. Ang dami-dami na agad nagtatalo, nag-aaway-aaway tungkol dito. Parang, um, hindi ba pwedeng sabihin na trabaho lang talaga ito? Parang ganun. Tignan lang natin, di ba? Katulad nun, maang ang husay-husay mga asay ni Direk Daryl Yap at kung ano-ano na -ano nga yung sinasabi niya na parang, kasi nga, di ba, parang meron sinasabi na babaguhin ng history, bla bla bla. So, sinasabi niya na hindi yun ang intention ng pelikula na kundi ang ikwento kung anong nangyari sa Malacanang noong 1986 uh, sa loob, yung 72 hours at bali yan sa version ng mga made in Malacanang. Alam niyo na at kilala niyo naman siguro kung sino ang mga gaganap na made in Malacanang, 'di ba? Si Beverly Salviejo of course. Ay isang palaban din na supporter ni President Bongbong Marcos, of course, Elizabeth Ropesa, and si Carla Estrada, alam nyo na. So, medyo mainit-init talaga. At yan, nakikita nyo rin na ang transformation ni Cesar Montano bilang si former president uh, Marcos Uh, Ferdinand Marcos, di ba? Uh, na, kung naalala nyo, 1986 to eh, so medyo, dapat medyo matanda na rin talaga si, ano, si, si ano si Cesar. eto naman si Christine Reyes, siya ang gaganap na Senator Amy Marcos. So yan yung look niya. May isa pang look na pinakita. ah uh, at yun ang parang yun of course kasi 'di ba nung no ayan yan yan. 'Di ba nung parang nung 80s naman big hair naman talaga si Senator Amy Marcos. Actually hanggang ngayon big hair siya yung gusto niya yung mga malalaking buhok. So ayan etong bale, magiging look niya yan. So kayo nang magsabi kung nahawig ba si Cesar Monta. Ito yung sinasabi ko na ano, si Carla, si Elizabeth Ropeza, at saka si Beverly, sila ang mga maid in Malacanang. tingnan mo si Carla, diba? ba? Uh, mother, queen, ano siya? Tawag sa kanya, queen mother, dahil nga, anak niya si Daniel Padilla, pero yaya ang role niya sa pelikula ni Rufa Gutierrez. Si Rufa Gutierrez at si Carla ay matalik na magkaibigan since bata pa lang. That's entertainment days pa lang. Uh, ito na yung parang magiging Um, actually, hindi naman siyempre official poster na, na nandiyan si Direct Daryl. Yeah. Pero ayan na, ah, ganyan na actually yung ano. Um, sabi nila mag paggagamitan ng poster. at uh, meron kasing pinanggalingan din yan yung ginaya din, yung isang pictorial. Again, si, ayan, si Cesar Montano na naman yan. So, Um, paano ba mag, ano, paano ba nagre-react ang mga netizens sa mga fans? Of course, maraming nagsasabi na parang dapat si ganito, dapat si ganyan ang pinaganap. Maraming nagagalit. Eh, siyempre sa panahon ngayon, diba, um, di ba, hindi naman puro positive. Maraming din talagang negative. Talagang ganun ang buhay eh, labanan kung sa labanan. Um, lalo social media, lahat may kalayaang mag magpahayag ng kanilang mga damdamin. But anyways, eto lang sabi, sabi nung isa, um, sabi ni Brian, wow, bagay na bagay po kay Miss Rufa. Swerte naman Miss Rufa. Siya pinili talaga ni Madam First Lady Imelda Marcos. Manunod talaga may kaabangan. Nakakakilabot, kuhang-kuha si Madam Imelda. Ang galing ni Rufa. Bagay, ang ganda ni Madam Imelda at Rufa, mga beauty queen kaya sila. Kaya bagay talagang umaura. Ang agap talaga ni Direk Daryl Yap, nakuha niya talaga si Rufa. Nakita niya si Imelda. Hala, parang si Madam Imelda talaga si Rufa. Um,